Calling it out, ang pinakamaganda at pinakamapormang Civic Type R sa generation natin ngayon. Para sa iyo, ano ang pinakamagandang Civic? Para sa akin, ito ang pinakamatindi ang pagkakadesign. Pag-usapan natin ang Honda Civic Type R FK8. Usapang Type R, ang unang Civic na nagkaroon ng Type R nameplate ay ang mga EK Civic. Isa dyan yung mga JDM Civic hatchback na kung tawagin ay SIR, codenamed EK4. Kasama na din dito yung mga EK9 na merong B16B engine. Malayo-layo na rin ang nilakbay ng mga Civic. Fast forward sa 2017, lumabas sa Geneva Motor Show ang ating bida, ang 10th generation FK8 Civic Type R. Isa to sa mga pinapangarap kong kotse. Sino ba namang hindi mababali ang leeg pag napadaan to sa kalsada? Sabi ko na rin ba na ito ang pinakamagandang Civic sa paningin ko? Ang angas na may pagka-bulky yung hood, singkit, aggressive looking, sporty, at napaka-astig talaga. Napaka-modern din ang interior design. Ang layo ng agwat ng design doon sa nakaraang generation. Ang design daw nito ay based sa Civic hatchback. Meron turbocharged inline-4 engine na may 316 horsepower. May limited slip differential at 6-speed manual transmission. Yung body curves at lines, aerodynamic at may top speed ito na 272 kilometers per hour. Sobrang lupit talaga. Sa mga naka-FK8 dyan, comment nyo naman below yung mga Civic nyo, mga bossing. Props to Honda sa pagkakagawa nila ng isang work of art na kotse. Sa wakas, may nakatalo na din sa Mazda 3 sa pinakamagandang kotse pag tinignan mo sa likuran. Pansin na pansin ang FK8 ng Civic pag tinignan mo sa likuran dahil crab-shaped ang taillights nito. Talaga namang sports car ang datingan. Sa era natin ngayon na halos pare-pareho na lang ang itsura ng mga bagong kotse, stand out ang Civic na to. Okay, tama na muna ang pagiging fanboy. Ito ang prediction ko. Sa tingin ko, sa sobrang ganda nito, hindi masyadong bababa ang presyo ng Honda FK8 Type R sa market at baka mas tumaas pa. Palagay ko ito yung magiging future Honda Civic SIR. Kung hindi makakagawa ang Honda ng Civic na papantay sa kastigan ng kotseng ito, pag tinignan natin ang nakaraan, magiging isa din ito sa mga pinakamalulupit na Civic sa panahon natin. Katapatan ng Honda Jazz, FD at SIR. Isipin nyo, lumalabas ngayon yung remake ng Toyota 86, NSX, Supra, Corolla at marami pang legendary cars na based noong 90s era pa. Opinion ko lang naman to, pero baka hindi natin namamalayan na ang panahon natin ngayon ang bagong 90s. At ang mga kotseng ito ang mga bagong legends na babalikan natin kapag nabubuhay na tayo sa future, bago pa man din maghari ang mga EV o electric cars sa mundo. Please share this video at i-comment mo naman ang feedback mo below. Salamat sa panonood.